Solve ang panlasa ng mga dumayo sa Pampanga Taste Fest na ginanap nitong June 6 at 7 sa Nepu Center, Angeles City. Ito na ang ika-9 na taon ng food festival na inorganisa ng JCI Angeles City Kulyat at JDN Realty Corporation. Tampok sa aktibidad ang iba't ibang uri ng pagkain mula Asian, Mediterranean, Mexican, Western cuisine at marami pang iba. Pero kahit iba't ibang inspirasyon ng mga putahe, hindi pa rin nawala ang mga paboritong Kapampangan dishes at ang pamosong sisig. Isa raw ang Pampanga Taste Fest sa mga espesyal na proyekto ng JCI Angeles City Kulyat dahil nabibigyan ng pagkakataon ng mga lokal na negosyo na maipakilala ang kanilang produkto. Bali ito yung mga way na nabibigyan natin ng opportunity yung mga start-up merchants. Halos libre na lang yung mga binibigay nila dito para makilala sila at magkaroon ng opportunity makilala yung mga products nila. Actually, different kinds of cuisine ito. Parang may mga mix of taste na ng Kapampangan. Meron Asian, Mediterranean, American, pero lasang Kapampangan. Bukod sa pagkain, may mga booth din na nag-alok ng iba pang produkto at serbisyo gaya ng photo booth, damit at accessories. For Pampanga Taste Fest, no? We had it ever since the pandemic. We aim to have together all of the local businesses, maybe food or non-food, for them to be able to showcase their products to the community. And this is not only held this year, it's been held continuously for so many years already. Kaya for JCI Angeles City Kulyat, we're also proud to having been the bridge of these communities sa ating mga Kapampangan at Angheleños. Higit sa pagtitipon, isinusulong din ng Pampanga Taste Fest ang mayaman ng kultura at talento ng mga Kapampangan na kilala na sa larangan ng pagluluto. Parang na yan, treat na ng Kapampangan yan eh. Hospitable kasi ang mga Kapampangan, kaya parang nature na ng Kapampangan na maghain talaga sa mga Kapampangan natin. Basta Kapampangan, manyaman yung pamangan eh, di ba? Kaya gusto talaga natin ipatikim sa lahat ng tao ang lutong Kapampangan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.